Guys, dito ako sa Hilux, i-fix ko na yung kanya, yung tab niya para maikuha na ng electrician yung tawag ko radiator. Okay guys, abangan nyo na lang guys para may akong ko na yung body niya. Okay.
guys, eh, nahihabol ko pa yung sticker niya. Kasi hindi naman siya alis sa pista ko. Ayan guys, kompleto na siya. Eh, fix niya lang ng mga panto, yung mechanic para electrician. Mayroon pa silang mga minor na kailangan i-check nila. Okay guys, kumusta lang kung nasaan kayo ngayon. Ingat kayo lagi kung nasaan lang kayo ngayon. Eh, tayo ingat lagi kasi ang hirap pa ng aranasan natin. God bless na lang sa inyo and good health. Sana po panoorin yung aking subscribe nyo rin ang aking channel, Gilbert the Official po. Yan lang po ang iniling ko, makakompleto ko rin ang aking iniling ng YouTube para makakuha din ang aking pagod, masuklan na aking pagod. Guys, maraming salamat. Next video Yan guys, may habol ko pa siya yung rear, front door left side, rear, front fender left side. So guys, ako na tayo. Next video na lang. Bye.